Sa online. Ang i-reboot natin, kahit i-reboot mo ng i-reboot, hindi na siya bumabalik. Kasi ko rin yan, sinearch ko na sa sa internet. Tapos trinay ko kung kaso nawawala pala yung blower namin. Kasi may nakita ko sa YouTube na na fix yung Ay, may nagbukas na pala nito. Hindi, ako lang. Yan lang, binuksan ko lang yan, tinanggal ko lang yung tornilyo. Pero hindi ko natuloy na yung gayahin yun sa YouTube kasi nga nawawala yung blower namin. Nakita ko sim fix, yung reheat daw, reheat. Kaso sabi ko parang delikado naman. Yun nga. Yun din. Ano yung gagawin ko? May naita rin kasi ako 100%. May naita sa nag-aayos niyan sa tinanong ko rin kasi malayo, Tagig pa. Layo pa kung Tagig, ipapadala ko pa